Hey, hello guys! Welcome back to another vlog. So today, sinabihan ko siya na, sorry maalo, nasa grab kami dalawa. So sinabihan ko siya nung isang araw ba yun? Sabi ko sa kanya na isu-surprise ko siya. So sinabi ko talagang isu-surprise ko siya para Sunday ba pala yun? Sorry. Oo, para last week. Para magtaka talaga siya kung ano yung surprise ko sa kanya. Kaya sinabi ko talaga. Tapos, ngayon, may hula ka ba? I mean, may hula ka. Meron! Isu-surprise ko kasi siya. Meron, pero ayoko baka nag-expect lang ako. Kinikilig na nga ako. Sana tama yung mula ko. Charot, hindi. Okay lang kahit ano. Eh, pagdating natin dun, malalaman mo rin eh. Feeling ko na lang ba? Kasi, diniem ako ni Hana. Oh my God! Oh my God! Diniem ako ni Hana P. Oh my God! Oh my God! Diniem ako ni Hana. Yun nga, ini-invite niya ako na pumunta. Sabi niya, pwede daw ako magsama ng isa pa. Oh my God! Teka lang. Tapos, di syempre, ikaw yung unang pumasok sa isip ko kasi diba idol mo yung Hana. Tapos alam mo, super fan yun. Dati pumunta pa yun sa meet and greet ni Hana. Nang mag-isa, bes. Saan? Sa UP Town. Pumunta pa siya doon. Kaya sinabihan ko siya. Tapos natatawa ako sa'yo kagabi kasi nag-tweet ka pa na. Bibili ka na ba ng ticket? Gusto ko na siyang talk shitin actually. Hindi na sana ako sasama sa kanya. Kasi gusto ko na bumili ng ticket. Tapos kagabi, nung nakita ko yun, gustong-gusto ko na siya sabihan na diyan tayo pupunta para di ka na bumili. Kaso love ko siya kaya hindi ko siya tinalk shit. Pero doon din pala kayo pupunta. Magkano ba ticket? 400. Oh, I saved you 400 pesos. Yes! Sinave niya na akong bumili ng gloss. Yay! Sinave pa niya ako. Ayan, makikita mo na si Donny mamaya. Tignan niyo yung picture namin ni Hana nung meet and greet. Dinaload ko ulit kasi nakakaramdam na ako. Tignan mo. Hindi nagpo-focus. Ganun tayo. Ayan! Wait lang, Hana! Hi, Hana! Oh, ayan, may pa-bonus pa siyang Donny tsaka Hanina. Donny! Si Donny my love. Sorry, Hana. Ayan, papunta kaming SM Aura. Saan ba yun? SM Aura Samsung Hall? Alam mo ba? Ganda may Hindi ko nga alam kung saan yun. Samsung First Hall. time ko lang pupunta ng na SM Aura. Tawag doon. Alam mo ba? Kasi di ba surprise nga. So hindi ko alam kung saan tayo pupunta. So alam ko ngayon yung kay Hana, Kenneth, tsaka kay Janina. So hindi ko alam kung ano yung papaalam ko. So para safe, at may proof akong may event na ganun today. Yun yung pinaalam ko. Sabi ko, pumunta po ako SM Aura tapos sinend ko yung screenshot nung Hanina live. In fairness! Andito na kami! Andito na kami. So, nakakatuwa kasi tayo kang muna, papakita yung pangalan ko. Kasi nandito siya talaga nakalagay. Lou Sanchez. Tapos andun yung seat ni AC Bonifacio. Tapos andito sa kabila ko. Maybe one more Kay time. Ate Say. Oh my God. Tapos nakakatuwa kasi. 6-1. Concert ko to. Hindi nakakatuwa kasi may iba din akong viewers dito. Buti And na lang that's pumunta you. ako pala kasi siyempre hindi ko naman inaakalang may makakakilala sa akin dito. Pero ayun, Maybe the thankful person na din isn't ako. here yet. Bakla. Lapit namin. Tsaka lapit namin. Pero Yeah. although hindi naman kami nandun sa tapat ng stage kasi mga standing yun nandun sa tapat ng stage. Pero oh my God. Nakikita mo si Donny. Alright, check your tickets. Oh my God! Hindi lang sila yung fangirling. Ako din. Si Ate Rai, tsaka si Ate Thank you. Ang ganda-ganda mo dun sa ABBC. May sumali ka. ABBC. Next year. Meron pa next year. Congratulations. Train, gano'n, may iti-train na kita, mga gano'ng level. Yes! Para makikipin. So much too. Thank you so much for coming all the way. Thank you for buying tickets. Yes. Parang ginawa niya Ed Sheeran.
Mundo ko'y gulong-gulo, isip ko'y litong-lito, buhay ko'y biglang nagbago dahil sa iyo. Kasi mo'y namihal mo, tulad mo'y isang bituin, hinintay ko ang iyong sisikap kong ikaya makamtan ang iyong tingin. Mura ng harap ng kita. Okay, so hindi pa tapos yung show, pero pinapasok kami. Hindi ko alam kung saan kami pupunta. Hindi ko rin alam kung ano ang harapin. Dito tayo sa dressing room. Oh my God. Oh my God talaga. Kasi sino? Charot. Ay, mamimit mo na si Hana. Oh my God. Oh, Hana's dancer. Oh, why are we here? Ay, hindi kami. Fangirling ni Kabel. Dito si Heaven, tsaka si Ace. O, diba? Nag-fangirling ka din. Okay, nandito pala kami kasi andito lahat sila. Yes. Ayun yung mga pamilya, yung mga host na doon. Pinakabahan ako. Wala kasi si Ate Ray, tsaka si Ate Zay. Alam mo na kung bakit ka sinama dito. So, ako talaga yung hairstyle niya mula first time. Oo. Kasi diba, dati nung kahit yung first ever event mo sa PUP, ikaw din yung nag-ayos ng ayun, diba? Kinulutan mo. Siya talaga yung nag-ayos ng pero ngayon, ako yung nagkulot. Pero sabi niya kanina, may nararamdaman ako, ay yung sakit. So, kamusta ka naman, Pe? Ito, nandito ako sa dress. Yan. 1, 2, 3. Isa pa, 1, 2, 3. Okay. Okay, so, andito pala kami kasi i-invite kami for cocktails. Nakakatawa. Kilala ko ni Hana tsaka ni Janina. Sabi kanina ni Janina sa akin, have we met before? Look at your face. Sabi ko, oh, we met na before. Sabi niya, kaya pa. So, tapos nakita ko si Hana. Parang nagka-eye to eye kami ni Hana. Well, siya talaga yung nag-DM sa akin, in-invite na ako. Sabi niya, hi! Thank you so much for Ganun talaga, Bel. Kilala ko, sabi niya, I watch your videos. You're so funny kapag naggagawa ng makeup. Tapos, tuwan-tuwa. Tibakla mo ka lang niya kanina. Beso ko na, maiiyak na talaga. Pinakita niya kasi yung picture niya nung meet and greet nila ni Hana dati pa. Nag-year na. That's it. Ay, makain si Hana. Yeah. Nakakatuwa. Alam mo ba yung hindi ako makapaniwala na dito ka. Oo, tsaka hindi ko rin expect na kalala nila ako. Like, who am I? Yeah. Sino ba naman Ate mong wala nang iba. Gaganda ng boses nila, hindi tayo bilong dito, bakla. Gusto namin magpaalam na sa kanila kasi di ba pala nakakapdilaw tayo? Ay, sorry. Hindi ako nakapag-vlog kasi kasama sila kanina nung nag-meet kami. So, gusto ko sana pag nagpaalam na tayo, sama sila sa vlog. Eh, nag-jamming-jamming pa sila. Hanap na lang ako ng time later. Hindi ko na nilalagay ng cloud kasi sabi niya naman, no na ako. Makulit sinabi, di ba? Ginawa natin yun nung FE yung concert. Tapos kumanta ka na naman dun sa baccalaureate natin. Hindi na naman, Hindi na naman ako sumabay. Sorry na. Ay, no. Kaya nga hindi na ako kumakanta. Baka pati pag sa lip sync, hindi mo pa rin masabay yan. Alam mo. Baby, yung Donny mo. Oh my God. Ay, ang galing-galing yung kanina. Can you say hi to my Lucarettes? Hello! What's your? Lucarettes. Lucarettes! Thank you so much. Congratulations. We are going home. Ay, si AC Bonifacio. Oh my God. Tonight. Hi. Oh my God. Hi. Hello. Or hindi siya kita. Kita. Bye. Bye. Saan tayo bago? Sa bakla. Saan tayo galing-galing na? Dito.
So anyway, ayun na nga, pauwi na kami. Hindi na kami nakapag-vlog with Hana kasi parang super tired na siya. So ayaw naman namin siya istorbohin, kaya binulungan na lang namin na alis na kami. Ganun. Kaya hindi na ako nakapag-request ng video greet sa inyo. Pero that's okay. Marami pang next time.